Welcome to my channel. Dito sa channel ko, bibigyan ko kayo ng mga tips paano gawin ang mga transactions online at saka paano pwede tayong kumita ng pera online. So ang topic natin ngayon is about Gcash. Paano tayo kikita ng pera sa Gcash app na hindi tayo mag-invite? So kung bago ka pa lang sa channel ko, paki-click na lang yung subscribe button at notification bell para kayo ma-notify pag may bago akong video. So, paano tayo kikita ng pera sa Gcash app? Una, ang Gcash ay hindi lang siya isang mobile wallet, kundi isa din siyang load wallet. So, dito, pwede tayong bumili at magbenta ng load. Pwedeng load, that's mobile, smart, token text, sun cellular, at iba pa. Pwede tayong bumili ng regular load, o pwede rin diretso o enroll sa load promos. So, depende sa network, may iba't ibang choices ng load promos na pwede mong pagpilian. So, simple lang, dito, sa pag-load, na-input mo lang yung mobile number mo ng load recipient. Tapos, pag na-click mo na yon, lalabas yung page ng load promos. So, depende sa network, depende sa number ng papadalhan mo, kung anong network. So, kung Globe, may specific na load promo siya for Globe and may specific load promos para sa Smart. So, depende sa number na papadalhan mo. So, doon mag-a-appear yung mga load promos. Tapos, pag na-select mo na yung load promos na napili mo, i-click mo lang yung send. Tapos, magkakaroon na yun ng confirmation na transfer mo na o na-send mo na yung load mo. Okay? So, ganun lang kasimple ang load transactions dito sa Gcash. Okay, so punta natin yung Gcash app. So, ito, ito yung mga options, sa pwede tayong mag-load ng regular load. 100, 150, 350, 500. Okay? So, ito yung mga example ng mga load promos on Gcash. So, may dito mga Go Extra 90, Go 50 for students, Go 70. Tapos, Globe Prepaid, Go 50, Go 90, Go 120. Prepaid Go Boosters. Ito yung mga Go Watts, Go Play, Go Share. Tapos, mga all-time favorites. Go Surf, Go Sakto. Tapos, broadband, pwede ka rin mag-load ng broadband. Tapos, Wi-Fi, Tapit Wi-Fi, NBE, Signal, and dito yan. Okay? Tapos, mga pay TV, mga Signal, prepaid, and dito yan, pwede kang magpa-load, GSAT, Pop TV, tapos, Marino Load, mga voucher, ito, mga 50% off, pero sa tingin ko, depende naman kung may promo sila. Hindi naman ito palagi na 50% off, Tapos, game credits. Kung isa kang gamer, meron din sila. Grab promo. Palagi kang nag-grab, pwede kang makakuha dito ng 5% rebates. Tapos, dito yung may mga prepaid insurance. MaxiCare. May MaxiCare, Personal accident basic. Tapos, sa mga prepaid kit, mga Signal, satellite, Globe LTE, pwede kang magpa-load dito. Okay? So, kung ang ano lang dito, ang ano lang sa Gcash kasi yung overload transactions, pwede ka lang magkaroon ng 5% rebates. At ngayon, parang nagkaroon sila ng limit, na nagkaroon ng cap doon sa rebates. Parang nilimitahan nila na 50 pesos worth of rebates per month lang ang pwede mong ma-receive. So anyway, mamaya, huwag kayong mag-alala kasi bibigyan ko kayo ng tips paano magkaroon ng unlimited rebates hanggang 10% per loading transaction. So watch the video until the end kasi mamaya bibigyan ko kayo ng unlimited 10 rebates, kung paano magkaroon ng unlimited 10% na rebates sa loading business. Okay? So, kung meron kang munting tindahan o ikaw isang estudyante, pwede kang magbenta ng load using Gcash wallet, sa mga kaibigan o sa classmates mo.
So ngayon, kung gusto mong madagdagan ang iyong kita sa loading, so pwede mong patungan ng 5% no, kada load transactions para makadagdag doon sa kita mo. So ngayon, kung ayaw mong magdagdag, no, bibigyan kita ng tips na paano magkaroon ng unlimited 10% rebates. Okay? So, punta naman tayo sa isang paraan para tayo magkapera sa Gcash. No? Ito ang pag-i-invest ng money. So, ang Gcash ay isa ring financial service. No? Pwede ka dito mag-invest ng pera. So, ang gagawin mo lang, so sa Gcash app, no, konti ka lang dito sa Show More. Tapos, ang lalabas niyan, ito yung page na to, makikita mo yung invest money. So, click mo lang yan. Ito yung steps, no? I-tap mo yung invest money. So, yung lalabas, page ng investment product. So, pipili ka lang doon. Tapos, sa napili mo, i-click mo lang yon. Tapos, pagkatapos nun, i-tap subscribe. Tapos, pagkatapos nun, ma-enter mo na lang yung amount na gusto mong invest. So, ang minimum ata nila parang 50 pesos. No? Pero pwede mag-invest ng mas malaki, mga 1,000, 5,000, 10,000. Then, i-click mo lang yung confirm. Kung kikita na, i-monitor mo lang yun. No? Kung gaining na yung, yung investment mo, pwede mong i-withdraw. Depende, i-withdraw mo yung puhunan, tapos re-invest mo yung capital na niligay mo initially. Okay? So, ang pangatlong pwede tayong kumita ng pera sa Gcash is through Globe Rewards. Ang Globe Rewards is isang app yun. I-download mo lang doon sa Google Store. At ito, pwedeng yung nakaka-avail dito yung mga Globe sa TM subscriber. Postpaid or prepaid. So, i-connect mo lang yung number mo kung Globe ka or TM subscriber. Connect mo lang, i-enroll mo dito sa Globe Rewards. So, every time na maglo-load ka sa number mo, may corresponding points na mapupunta doon sa Globe Rewards. So, i-check mo pag yung palagi yung app na to, tapos pag nag-accumulate na yung points, pwede mo yun ma-convert into Gcash, no? 3 days, no? So, example dito, no? Yung 1 point na Gcash na Globe Reward points is equivalent to 1 peso. So dito pag titingnan natin yung pupunta tayo sa Globe Reward app, no, makikita natin to doon sa redemption ng points. Ito meron dito yung pinaka minimum niya na pwede nating ma-redeem is 20 points, no? Equivalent to 20 Gcash credits, no? So may 50, may 30, may 100. So, yun, ito, i-click mo lang yung redeem pag may, may points ka na, then mapupunta yun sa Gcash app, no? Usually, after 3 days yun, makaka-receive ka ng text na para i-notify ka kung na-transfer na yung Gcash credits, no? Pumasok na yung Gcash credits doon sa Gcash app mo. Okay? So, finally, nandito na tayo, no? Paano tayo magkakaroon ng unlimited rebates up to 10% of load transactions. Kaya sinabi ko kanina, no, na yung Gcash may per load transactions may 5% rebates lang. So example, may 100 ka, so magkakaroon ka lang ng 5 pesos. Kung 1,000, 50 pesos. Tapos nagbigay ng cap yung Gcash na parang up to 50 pesos lang per month. So, ang gagawin natin, maggagawa tayo ng paraan para magkaroon tayo ng medyo malaki-laki na kita sa load business. No? So, ang gagawin natin, i-connect lang natin yung Gcash app to coins.ph. Dahil sa coins.ph, yung rebates nila is up to 10%. Tapos, unlimited pa siya. Okay? So, ang coins.ph ay isang load wallet. No? Mobile wallet, isa rin siyang load wallet. Dito, pwede kang bumili at magbumili ng load, no? Para sa load business mo. Okay? So, punta tayo sa Gcash. Ang gagawin natin, mag-transfer tayo ng pera from Gcash to coins.ph. No? So, dito tayo sa send money.
Tapos, ang lalabas dito, ito, send to bank, pipiliin mo lang yun. Tapos, ito yung mag-a-appear. Hanapin natin yung sa coins.ph, i-view all natin dito. So, ito na yung lalabas ng coins.ph. So, sa coins.ph, enter mo lang yung pera, yung amount na ano mo dito, ilalagay. Tapos, send money, mapupunta na yun dun sa coins.ph. Okay? So, magkakaroon yun ng text ng verification o notification galing sa Gcash na i-notify ka na successful yung withdrawal. Tapos sa coins.ph din, may notification din na marireceive ka na-transfer na yung pera doon sa coins.ph. So, i-ano mo lang to, no? I-download mo lang kung wala ka pang app mo sa coins.ph, i-download mo lang doon sa Google Store. So, napadali lang, no? Pareho lang yung verification process niya sa Gcash, no? So, ito na yung pupuntahan natin yung coins.ph app. Ang gagawin natin, punta lang tayo dito sa buy load. Sa load process, no, ano lang to dito, pareho lang dun sa Gcash, no? So, depende sa number ng recipient, may mga ano yun, mga corresponding load promos. No? So kung Globe, lalabas yun yung mga promos. Tapos yung smart number, meron din silang mga promos. No? So medyo para-pareho lang yun. Yung Globe saka yung sa coins.ph. Okay? So ito, titingnan natin, 10% yung rebates nila. So example, may 1,000 worth, no, na pinaload mo, may rebates ka na 100 pesos. No? So kung 3,000 yung amount ng load transactions na ginawa mo, may equivalent na rebates na 300 pesos. So medyo mas malaki-laki siya, no, kaysa doon sa Gcash. Okay? So kung nagustuhan niyo ang video na to, pakiclick na lang yung likes and subscribe at saka yung notification bell para ma-notify kayo palagi pag may bago akong video.